Ayan po, good morning po mga ka-viewers. Nandito kami ngayon sa Malaria. Ayan po. Punta po si Kring dito po. Hindi ba nag-usap na tayo kahapon? Kring! Ha? Tayo ka na dyan! Ayan po si Viewers Vlog. Ayan po. Dito si Kring tsaka yung anak niya. Sa amin? Tutulog na siya. Ayaw mo na bakit? Ayan po si Kring. Dalawang araw lang, pwede ka doon. Kung gusto mo ipabalik kita dito. Ayan po si Kring oh. Isang araw lang. Anak niya. Ayan po mga ka-viewers. Si Kring natutulog dito sa may bangketa. Kasama yung kanyang anak. Po. Ayan po. Ayan po. Ayan po sila viewers. Yan sila viewers. Isang araw, dalawang araw lang doon. Halika Kring! Tara pakainin mo yung bibi mo Kring. Halika, kain tayo, halika. Ayaw mo. Halika na, kain tayo, halika na. Yan po sila viewers oh. Kasama po yung anak niya. Ni Kring natutulog ayun po oh. Bakit ayaw mo? Tara kayo tayo. Ayan po oh. Dito po siya natutulog. Sa daanan po ito. Ayan po. Asa ba yung kapatid mo? Ha? Uy. Asa yung kapatid mo? Sarap tulog niya ano ah. Bahala anak ko dyan Kring. Asa yung kapatid mo? Pakala ka ba kasama si ate? Ha? Uy. Buka Kring! Di ba nag-usap na tayo kahapon? Kaya ako kami sinabalik eh. Huwag mo na sisihin. Ha? Sisihin mo na lang siya, pakainin natin. O tara, di ka kumain na tayo kung ayaw mo. Tara, bibigyan natin lahat ng anak mo yan. Greg. Bibigyan na, bibigyan na lang natin ng gamit ng anak mo. Tsaka ano, dayang pera. Ring. Ano, bibigyan na lang natin ng gamit kung ayaw mo sumama. Ay ka na. Ha? Bibigyan na lang natin ng gamit sa dayang pera. Uy. Uy. Iyak ko si Bibi oh. Iyak ko si Bibi oh. Ilan lang ang dapat sa kadaya pero tayo basta tayo pumili na tayo sa kadaya. Di ba kainin muna natin si Bibi? Kakain muna tayo tapos bumili lang ang kadaya. Makain yung bata oh, para makain. Yan lang. Halika na, mainan muna tayo. Bibi! Hello Bibi! Ano tayo makainan? Pakain yung bata oh. Matakpan! Huwag na yan, leader. Huwag na yan, leader. Huwag na yan. Huwag na yan. Tara, kain tayo sa tatlo. Hello Bibi! Ayan po, kakain tayo. Yan, sama si Kring. Saan ba may kainan dyan? Ha? Labas na po. Saan tayo kakain? Saan ka kakain? Sige, tara. Ayan mga kalapit.
yun. Yung sundan namin. Ay, bago na naman yung isip. Anak ko, malawang. Ito pa. Dandan. Ayun mga kalabyo. Punta na sila tatay. Naka-jeep daw sila. Doon tayo sa Kubo, may pagkain doon, di ba? Order tayo. Doon tayo sa Kubo, mas masarap pagkain doon. Tara, dito, tawid, tawid. Mga kalabyo. Kahapon doon ako kumain sa Kubo eh. Ito yung dalit trip. Tara, dun sa baba. Ano? Ha? Wala, ayaw sumama sa akin. Hindi, hindi. Tara. Tara, huwag ka na mangingi. Sige na, ako na. Naiipit ka pa dyan eh. Sige, sige na, sige na. Tara, dito tayo dun. Sponsor sa'yo. Sabi taga hello, eh namin nila iyak. Ay, hindi na nakapagpapagyan ko. Dalaga pa yung Hanapin natin yun. ano, grade 9 na yun. Ang malaga ikaw muna, ikaw, iyak, itong anak mo sa baby. O, dapat malagay mo na kayo sa bahay. O, tapos noon hanapin natin yung mga kapatid mo. O, hindi mo muna kayo sa may langsangan. Pag nandun kayo sa bahay na titira nyo, siyempre papakainin naman namin kayo. Diba? Oo. Hindi naman kayo pubayaan. Diba? Kasagay yung talagaan ka, paano yan? Diba? At saka na din natin ang kapatid mo yung isa para magkama-sama kayo. Food, so order pa ako ng 2 pares. Ayan si Kring Kring. Natayan yung anak niya. Yan, katabi ko. Diba? So,
So, ayan. Umorder kami ng pagkain. Pakainin ko muna to. Baka gutom to. Ayan, bebe. Hi. Hi. Hi po. Ayan, mga ka-loveliers. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ito kami sa may Inihaw. Anyhow. Ayan. Okay. Yan po yung store. So, yan. Yan ang nag-serve sa amin. Mainit. Yan po, mga ka-loveliers. Yan, yung kain muna kami ng pares at saka sisig. Yan yung aming in-order. Kain yung baby. Kain. Kain yung baby ni Gabriel, no? Ayun, no? Baby, marunong kita kumain. Oo, marunong nga. Marunong pala siya kumain. 2 taon na siya. Ha? 2 taon na po. Yan, marunong na siya kumain. Marunong pala kumain si baby, oh. Ayan po, si baby, oh. Baby Gini. Baby Gini pala pangalan niya, eh. Ang pangalan? Baby Gini. Natawa ka ng tawa. Baby Gini. Thank you, te. Te, na-post ko na po. Nakita nyo na? Hindi pa po eh. Ah, naka-post na. Sabi po kasi 10 pa ng umaga. Ah. Meron kayo 5,000 Meron na. mga viewers. Para Meron na kumain. naka-post na. I-post ko na. Salamat po. Okay. Yan. So, kain lang tayo. Okay, kain muna tayo, ha? Yan. Sarap yung sisig nila, oh. Saka yung pares nila ate. Yan. Si Bebe marunong na kumain. Sarap yung sisig dito sa Inihaw. Oh. Buwan mo yun, anak mo. Kaya nga lang. Ubusin mo to. Kring. Ay, marami pa kasi bibi. Ubusin mo to. Sayang yan. Maraming taong hindi kumakain. Diba? Ah. Ayan po mga kalalbiyos, oh. Tapos na po si kumain si Kring Kring, at yung kanyang anak. At saka si Lovelyors, ayan po. Oh. Ayan po. Sinusubuan po yung kanyang anak ni Kring Kring. Marunong na kumain yung bata, ayun oh. Marunong na eh. Nakikipagkagawan na eh. Ano? Matakaw pati kumain. Matakaw pati sa kumain. Ano mga kalabli, oh. Matakaw sa kumain. Hindi sa mahirap pakainin kasi Ano may mga damit nila? hindi sa mahirap pakainin. Yan ang magandang alagaan na bata, yung hindi mahirap pakainin. May damit na kahapon. Ah. Sawa mo po. Yan po. Ayun siya. Ayun si Baby. Ayun si Lovely. Daw po kain po. Ayan po. Hindi ako na. Traffic pa rin po dito sa lugar na to. Kasi may checkpoint po doon sa may tulay. Pasok ng San Jose del Monte, Bulacan. Ito kasi pangarap po ito eh. Pangarap, malaria, tapos ang karugtong niya ay papunta na po siya ng San Jose del Monte, Bulacan. Kaya may checkpoint po doon. Siyempre po, antay kasi, alam mo na. Kaya traffic po yung both side. Both side po traffic po tayo talaga. Yan po.
Ayan po si Bibi. Kaway ka, Bibi. Nabusog ka, Be. Ito, ipabalot mo po. Bibi Jen. Sayang to. Para baon ni mama yan. Oo. Oh, ipabalot mo doon. Dali mo doon. Kaya. Kumain daw mama yan. Ayan po si Madam yung mayari nung canteen. Nung kainan. Grills po ito, grills. Nakita mo na? Hindi pa, hindi niya po makita eh. Sa talaga tuloy. Yari ko. Wala pong nakalagay na hinahanap niya po kahit sa dictates. Sa akin? Sa ano ko? Ayan po. Sige po mga ka-viewers. Hanggang dito na lang muna tayo. Update na lang po namin kay Ramanya kung ano po nangyayari. Bye-bye na, viewers. Bye! Bye-bye Tring, muna! tring. Bye-bye. Salamat. Bebe. Salamat sa sponsor. Sabihin mo, Queen. Bebe. Salamat sa sponsor. Salamat po sa sponsor at mga binibigay, lahat ng binigay niyo sa Bye-bye. Salamat din. Bebe. Ito na muna mga ka-viewers. Si ate, anong